Ayan, nasa town proper na tayo mga kalagalag ng mga Tarem, Pangasinan. Ayan. So matagal-tagal din natin hindi nabisita itong lugar na ito mga kalagalag. Ayan, so ito yung daan dito mga kalagalag, papasok ng daang Katutubo. So makipot lang siya mga kalagalag, pero espaltado naman. Espaltado yung dinadaanan natin. Ayan, so mga kalagalag, may sementeryo na nakikita natin doon, no? Mga ilang cross na nakatayo. Hindi natin alam kung sementeryo ba yan, ano? Pero may mga cross mga kalagalag na kulay puti. Ayan, hindi ko alam kung malinaw yan dito sa ating camera. Yan, so yung daang Katutubo mga kalagalag isirado. So nandito tayo ngayon sa Katutubo Coffee Shop or daang Katutubo Coffee Shop. So ito yung punestuhan natin ngayon. Ayan, so hanggang doon pa pala yung mga kalagalag, oh. May mga daan pa doon. Ayan, so kunan na lang natin ng drone shot ito mga kalagalag. At yan, napakaganda naman ng view sa lugar natin na kinakatayuan. Call me a god. Call me a god. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat on RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog, panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe, at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay muling mamamasyal at isa sa ating pupuntahan mga kalagalag, itong daang Katutubo. Dito natin matatagpuan mga kalagalag sa bayan ng Aguilar sa Pangasinan. Yan. So dapat ang akyatin natin mga kalagalag itong daang Kalikasan, kaya lang sirado siya mga kalagalag. Hindi pa siya nagbubukas hanggang ngayon. Kaya itong katabi niya na daan, sabagay magkakatabi, magkarugtong yan sa pagdating pataas na kalagalag, itong daang Katutubo at daang Kalikasan. So open yung daang Katutubo mga kalagalag, kaya yun yung ating pupuntahan dito sa bayan ng Aguilar. Yan, so napakaganda yung mga tanawin sa lugar na yan mga kalagalag. Napakaganda yung mga view na pwede nating ibahagi sa inyo. Yan. So pasyalan natin mga kalagalag at ating muling ibabahagi yung kalikasan na ating makikita sa lugar na yan. Kaya sama lang kayo mga kalagalag sa aking pamamasyal yan sa daang Katutubo sa bayan ng Aguilar sa Pangasinan. Let's go! Yan mga kalagalag, Pangasinan na tayo. Bayan ng mga Tarem, Pangasinan. Yan. So halos magkadikit lang kasi ito mga kalagalag, yung bayan ng San Clemente at saka mga Tarem. So bridge lang yung pagitan nila. Ayan, nasa town proper na tayo mga kalagalag ng mga Tarem, Pangasinan. Ayan. So matagal-tagal din natin hindi nabisita itong lugar na ito mga kalagalag. At ngayon lang tayo muli nakabalik dito sa mga Tarem. Maraming riders, oh. Baka pwede na umakyat yan ah. Ayan, so ito yung daang Kalikasan mga kalagalag. Ayan, so maraming nagpupunta, baka pwede nang umakyat yan. Umiikot lang pala sila. Ayan, so ito yung daang Kalikasan mga kalagalag. Ayan, so diretso yan doon, daang Kalikasan. Kaya lang sirado yan eh. Ay, mga riders bumalik din. Dito tayo sa kabila dadaan mga kalagalag, sa daang Katutubo, dito sa Aguilar, Pangasinan. Akala ko pwede na doon kasi may mga riders na napunta. Yung pala nag-U-turn lang. Yan, so going to Aguilar na tayo mga kalagalag. So yung bayan ng Aguilar mga kalagalag, ando doon pa, mga ilang kilometro pa yan. Liliko na tayo dito. Ha? Hindi dito? Saan?
Ayun ang daang Katutubo. So papasok na tayo mga kalagalag sa daang Katutubo. Ayan, so ito yung daan dito mga kalagalag, papasok ng daang Katutubo. So makipot lang siya mga kalagalag, pero asfaltado naman. Asfaltado yung dinadaanan natin. Yan. Makipot siya na medyo liko-liko din. Ayan, pinapalapad pa na mga kalagalag yung kalsada. Ayan, medyo malapad na sa lugar dito mga kalagalag. Yan, ang ganda ng mga kalagalag sa taas. Ang dami ng mga struktura na nakatayo. So tuloy-tuloy yung improvement dito, yung construction. Pino-construct ng itong kalsada mga kalagalag, pinapalapad. Tuloy-tuloy yung construction. Itong kalsada na ito mga kalagalag na ginagawa dito sa daang Katutubo, lulusot din kasi ito sa Zambales. Ito yung lulusutan doon sa Santa Cruz, Zambales ang lugar dito. Kaya sakaling makuha nito, matapos, so maginhawa na tayo pagka tayo gustong pumunta ng Zambales. At napakarami ng daan. So nag-umpisa na tayo ng paahon mga kalagalag. Ayan, paahon na paliko-liko. Ayun pa, mataas na. Pero kayang-kaya lang naman ng ating 155 Sniper 155, kayang-kaya lang. Dahil riders dito mga kalagalag oh. Ha? Temporarily close. Nandito lang yung pasyalan. Good morning, sir. Good morning. Saan po kayo, sir? Mamasyal sana dyan sa daang Katutubo. Sir? Bawal na dyan? Ay ganon, hanggang dito lang tayo? Oo, nandito sa coffee shop yun. Ay ganon. Ba't daw sira? Ba't? Ginagawa kasi yung ito, daan dyan. Mamayang, grabe yung daan dyan, parang pa. Ay ganon. Nasa bundok. Yung kuan ba yung daang Kalikasan sirado pa rin? Aywan ko lang, sir, subukan nyo dyan sa mga punta mga Di ba walang tagod dyan, hindi pa tapos yung pero magsasalubong yan, di ba? Yung dalawa na yan. pag natapos na, maganda na. Oo. Sige nga Rod, hanggang dito lang po. Mamasyalan ka dyan, ha? Opo. Coffee shop. Pasensya na, sir. Sige lang po. Sige po. Salamat din po. Sige. Okay po. Yan, so sirado mga kalagalag yung daang Kalikasan. So close pa rin. So hanggang dito na lamang muna tayo at maganda naman yung view dito. May sementeryo doon may sementeryo doon Ayan, so mga kalagalag, may sementeryo na nakikita natin doon mga ilang cross na nakatayo. Hindi natin alam kung sementeryo ba yan pero may mga cross mga kalagalag na kulay puti. Ayan, hindi ko alam kung malinaw yan dito sa ating camera. Yan, so yung daang Katutubo mga kalagalag is sirado. So nandito tayo ngayon sa Katutubo Coffee Shop or daang Katutubo Coffee Shop. So ito yung punestuhan natin ngayon. Ayan, so hanggang doon pa pala yung mga kalagalag may mga daan pa doon. Ayan, so kunan na lang natin ng drone shot ito mga kalagalag. At yan, napakaganda naman ng view sa lugar natin na kinakatayuan. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot, I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Yan, so mga kalagalag, ito yung merienda natin. Yan, saka may kasama tayong ito, inumin natin. At syempre mayroon pang panghimagas. Ayan, kahit tayo mga kalagalag, after ng merienda tayo ay sasibak na at tayo babalik na. Hindi naman tayo nakarating doon sa dulo ng daang kalikasan, kaya nandito na lang tayo mga kalagalag sa Daang Katutubo Coffee Shop. Ayan, kain muna tayo mga kalagalag. Yan, so katatapos lang natin magmerienda mga kalagalag. Masarap yung kanilang merienda rito na pwede nyong pagpilian mga kalagalag. So pagka namasyal kayo dito mga kalagalag sa Daang Katutubo, so maganda naman at may makainan dito. Nandito yung Daang Katutubo Coffee Shop. Yan, so sirado kasi ngayon mga kalagalag kasi may view deck dun sa taas na kasalukuyan palang ginagawa, kaya close siya ngayon para sa publiko. So halos 1 month na mga kalagalag na sarado yung lugar dito. Siguro after mga 1 month or 2 months siguro baka magbubukas din ito, kaya siguro i-monitor na lang natin kung kailan na mag-open muli ito at muli nating babalikan. Mas maganda mga kalagalag pag narating natin yung view deck dun sa taas. Talagang napakaganda yung view dun. Pero dito sa kinakatayo natin mga kalagalag, maganda rin naman yung lugar dito. At maganda yung kapaligiran. Yung hangin dito mga kalagalag talagang fresh na fresh. Napakaganda, napakasarap ang mag-stay sa lugar na ito mga kalagalag. At dito sa coffee shop na ito mga kalagalag ay pwedeng mag-stay overnight dito. So mayroon silang mga cottages na pwedeng i-rent overnight. So pwedeng mamasyal dito mga kalagalag. Napakarami nilang mga cottages na pwedeng i-rent.
overnight. So mamimili na lang kayo anong klaseng gusto nyo, yung may kubo, yung may mga gandang klase rin na bahay talaga. Pero karamihan dito mga kalagalag yung mga kubo lang, mga bahay kubo siya. Kagaya yan, ayan. So mga bahay kubo lang siya. Yan. So pwedeng i-rent yan mga kalagalag, yung mga kubo na yan. At masarap balik-balikan ang lugar na ito mga kalagalag. Talagang napakasarap. Kahit mag-stay ka lang dito mga kalagalag, masarap mag-stay dito. Talagang marerefresh ka, matatanggal yung mga stress mo, yung problema mo. Kahit panandalian lang, maalis pag nakakita tayo ng mga ganitong napakagandang tanawin sa lugar na ito. Talagang napakaganda. At mahirap lang yung pag-akyat dito mga kalagalag. Talagang mataas yung ahonin niya, pero sementado naman yung kalsada na dinadaanan natin. So itong kabuhan dito mga kalagalag, talagang napakaganda. Yung kabundukan niya talagang napakaganda, yung mga hugis ng mga kabundukan sa lugar na ito. At yung iba mapupuno naman, pero yung iba mga kalagalag talagang kalbong-kalbo yung kabundukan sa lugar na ito. Pero may mga kwan naman, yung iba nataniman na, kaya mapuno na siya. At may sadya pa tayo mga kalagalag, baka sa sunod na mga balik natin dito ay baka open na. So baka maabot natin yung kabila ron. Talagang napakaganda rin yung kabila na bundok. At marami nang nanirahan doon mga kalagalag, kaya lang hindi namin alam kung saan yung paakyat doon sa kabila. Di bale pagka na kita namin yan mga kalagalag, ay paakyatin din natin yan at amiring isi-share sa inyo. Ayan. So muli mga kalagalag, dito na natin putulin itong ating pag-vlog. At muli ako ay nagpapasalamat sa lahat ng nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what